Doktor yang mau bigat kilaban ng
Ah. Datang. Mana? Pasang. Jaga. Jangan. Hah? Datang. Datang tutup dong. Hai Han. Jangan.
Yan. Oh. Sarap. Mayroon mo na ako. Nandito siya. Nandiyan siya. Pabayaan mo na kasi. Nangiyak. 5. Uwi lang. Madam-dama. Mga lakat to eh. So walang tayong dyan. Ang iya. So walang tayong dyan. Dyan.
Gising. Gising niya. Ubos. Idol, ubos. Gilay-hingay. Ubos yan. Maniwala ka sa hindi. Ada may isa.
sayang. Kaya busatan. Kailangan. Woo! Wow! Playing what time? Woo! Woo! Side pocket pa yan. Kaya yan. Yun. Yun. Tutok.
Shit. Ubos. Terus kami dulu ba?
Sabong na daya. Nauna yung ibang bola. Halimbawa, 1, 2. Naman kinaman. Ubos. Okay lang.
nangyari sa pag-iapin. Tawag ni sir. Kita ka naman. John Lloyd. Sa kapitan natin sa Dok. Kaso. Tok! Saan ka? Oh. Sige, 1,000. Kay Jera ko. 1,000 no? Ha? Yan.
Global crisis. Global crisis. Informational crisis.
Balong! Balong, lima. Ay, dyan ko lang. Mamaya. Uy, si Shield. Wala lang pare. Loba ka. Ha? Wala balak ko yan. Hindi ka nagsimba. Wala kang kanino. Pare, isa na lang. Tatay sa lang. Ayaw na bumaba sa 95 yun, tawagan mo na ako. Ayaw na mag-alay. Ako daw, may pinag-boss.
Ano nga, wala. Kailangan nga. Saddam Hussein. Wala na pare, hindi kita nakita na break na ako. Wala na, kita na yung gusto ko. Limantan ka ba di? Wala na. Ano ka lang? Oh, do.
Dalawa ka lang. Ay, yung pulis. Nahihilo ko tuloy ako. Sabi ko kung tayo sa ano eh, natakot ka rin kasi siya. Hindi na babad ka. Hindi naman ba dyan? Ayaw mo. Kape. Wala yung bawal. Wala yun yung mga prepare na mga ayos siya.
Busin na naman. Busin na naman. Tinawaran. Back. Saan naman ata? Neng? Supay boss. Ano na supay Itong bigat sa isuna eh. So, ano yun? Napanaturogan mo. Naturogan. Ganyan na naman. Ganyan na naman. Sabi ko na boss eh. Oh. Hey! Woo! Akin mo na, ilagay mo para Pantay natin yung
Quiet! Quiet po! Quiet po! Yaman na. Pinagpirpirahan ng mga... Oh, may matay. Kaya na yan. Eh? Ano pa daway? Na ano na pa niya dito? Woo! Ganun wala. Ganun na boss. Bawal po. Ayaw Nagre-rigat pa yung last ball na.
Pero kung paano ito eh. Okay na, okay na. 8,000 ang babayaran niya pagkano. Pero 4,000 na 4,000 na sa akin yung 4,000 na.
Galing. Ledek-degan pa ka pa. Isan. Plus one, pero parehas. Natados. Naibos. Magako. No, may certificate. Naibos po. Magako pa. Okay na. Plus one na, pero parehas sa bola. Ito kung maaari yung nag-live ka pa rin? Video yung video. Paras ganun video? Ako na yung tinawag, nagkakaman ako mamaya 10,000 shoot ko ka. Kung sinong umiyak, palo. Nakan. Nakan.
Tapos na yan. Panalo na yan.
Galing. Okay lang yan, boss. Okay lang yan. Tutok mo. Ayan na, Brad. Hindi makaya, boss. Idol, idol. Makaya, boss. Basta ganun na lang yung tayarin nyo, boss. Dati pa rin, boss. Ayo. Yan na, okay lang. Ano ka rin? Ano? Kanina expect ko yung... Ano grupo? Kanina ganyan ako yung update niya ano. Update ko naman eh. Ay kanina, tawag mo ko kanina. Dito din lang din ako nakasito dito marano. Oo, pipicture ko mamaya sa kanya.
Love you, Mama. Parang meron mga salamat rito. Kasi naman.
Tama ka. Judge, pusta lang kami ito. Kano pusta namin? 7.5. Okay na. Diretso. Salot eh. Diretso, kasado. Diga. Diga. Stop mo. Diretso. Kano ka? Lalo hindi. Yung ulam natin yan. Yung ulam natin sir kanina. Punta kayo.
Meron ba sobra? Meron sobra wala? Meron sobra wala na? Pwede, simpulan. Hindi mo umiyak, ano? Chok! Chok! Okay na. 19,000 tayo, 19. Oh. Hindi. Pangalalo tayo. Alin tayo. Wala yan. Plastic. No. Oh.
Ayaw ko sa inyo eh. Body for rest. Banyak. Hey, maniwala kayo. Tumating ka ba? Bako? Away. Ay, hindi siya naglaro? Si Gangguera. Kasama niya rin. Nakalaro niya. JR Abu. Talagang mahal. Yan. Ako maniwala sa ito ha. Kasama niya rin. Gangguera. Ito ha. Ito. Lahat na meron natin. Tama na. Magkano? Boss. Ang pares ko na ito. Nandiyan pa, nandiyan pa. Saan?
25 kayo, 15 na. Idol, galingin mo. Kasi yung nanay niya, kapatid ni Tito Marks. Hindi kami babaho na po. Nagbubukas ako ng ball. Yan lang sumukas doon. Si Gerard nag-cancel sa akin. Ano tayo? Punta ka ba sa lunch bukas? Oo, sabi ko. Oo. Bahala ka, wala na tayo. Napakante na yung galing ko sa 325 at 330. Naman. Yung ang screen ni Chino, mukha ko na ito. Pinsan. Doon ako sa kapitan sa'yo. Wala na, ito to. Kay Martin. Hindi na. Arts. Eh, okay na po kami. Eh, boss, thank you. Ano pang balik mo, boss? Bukas. Ah, sige. Anong isla? Anong isda? Isa po, kasi lang ako. Ito ang isla bukas, ha? Oh, yeah. Yun lang yun. Ito ang isla lang. Panis yun. Kanina yung sabaw. Kanina naman
Apo. Apo. Ayun. Apo. Ay, bukas! Lulubungin mo. Nagtapos na sa kuya ko. Ito yung bossing namin. Ito.
Ito pa naman yun eh. Hintayin ko lang ito. Ibang lagi, Alvin. Bumala, Alvin. Bumala eh. Subukan lang naman. Kakalaman. Ha? Umitin ko nga mo. Subukan lang naman. Ini kita.
Very good, your sir. Nice meeting you, boss. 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 Boss.
makina lang namin sa akin. Tapos, isang baba. Tapos pati yung transmission, isang baba, lahat taas. Ay, okay na. Oo.